Lailani, Sis Ina, Sis Steffi, Sis Plem, Sis Tani, Sis Juliet, Maricoy Born Free, sino pa ba nandito? Kuya Adi, Sir DSNH, Maricoy Born Free, yan, Sis Juliet, nasabi ko na ulit. Ingat all friends, thank you so much. So, man, okay na yung weather, pero mahangin. Marami na namang hindi pa ako nag-alis ng mga basura. Nagwalis kami kahapon ni Adrian, pero ayan, laglagan portion na. Bye everyone, thank you.